see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause but at some point we miss up right shoes. And when we fight, no one wants to stop. And as time goes by, I want. Punta kami dito guys sa IGA kasi si Jan, ilang araw na siya hindi nakaka-up ng coffee niya. So, tingin tayo kung meron siyang coffee dito. Ayan, nakakuha si Jan ng coffee dito. 3 coffee. Binablog ko sana siya doon. Tumakbo siya palabas. Ayan yung coffee niya, oh. Dito na tayo guys, kila Race. Ayan na sila. Si Sak laging nangunguna. Kasi may ano dyan. May camera, diba? Ah, okay. Hi, Daisy. Ay, may vlog. May vlog siya. Same as Ayla. That doesn't fit. Yeah, I got Ayla the same one. Ay, the same. But One of the other ones, but I didn't have a size, so I had to get that. guys, kanina pa kami dito, diba? Napatulog ko na si Arlo. Ayan. Napatulog ko na siya. Napakain at napatulog ko na siya. Punta na tayo doon kasi nagluto siyang fishball. Oh. Tumatalsik. Ay, oo, totoo talaga siya. Okay na yan. Diba? Sabi ko sa'yo, totoo? Totoo nga. Totoong fishball. Si Manong talaga. Pati ito. Oh, yeah, masarap din yung sauce. Sauce, masarap din. Yeah. Sila Kat, nauna yung donut. Domi. Yes, Kathy. Hi guys! Hi guys! Hi guys! Masarap talaga ang Marvin. Sarap, asin totoo siya. Maano siya, malamang. Hindi malasa. Yung totoong lasa rin. Oo nga. Sarap yung tempura. Kikiam Ano sa sa amin. Sa inyo ka? Ito? Kikiam. Kikiam? Sa inyo? Yung tempura puti. Diba? Yung parang diba yung may crumb sa atin, diba? Kasi sa amin, tempura yan talaga. Oo, tempura yan sa plastic. Okay, patayin na natin. Umiyak ba to? Oo, umiyak mo. Kasi nagising. Nila kami ng ano, ng bola. Oo nga, kadami eh. Kasi pang bitawan ni Huli. Ay, huligin ni Karen Days kasi dami kong bit-bit. Masarap yung susahan yung fairness. Diba? Nagdaw na nga mayit ka. Hindi nga ito pwede sa'yo. Kaya matik pa. Parang kung kimilo, ayaw magpa-karga sa mga... Ganun siguro talaga mga kapaman. Mga ano tawag COVID baby. Makita lang si Jan. Bibili mo yung kaila. Ganun siya. Oh, iba siya eh. Iba ka yung species. Ibang COVID baby. Nasaan ba yung batang yun? Tulog? Ay, pala tulog niya. Sarap ng tulog niya, no? Inano niya na yung una niya. Pinosisyon niya ng gano'n. Kanina nakagilid. Yeah. Oo, pero ano, grabe iyak niya din bago ko napatulog. Oo nga eh, matagal yung katulog ng batang yan. Ang ano na rin sa matulog? Hindi ba? Gusto niya yung may position siyang gusto. Very specific. Meron siyang gusto. Ang ganda ng ano ng ano. Ng pa-clouds ng iPhone. Bago yan? Hindi ko ano. Hindi ba yung iPhone mo? Hindi. Nagamit mo na ba yung phone natin ka? Ginagamit mo ba? Oo nga. Nagamit ko lang pag ano, nagpabasa. na pala. Ang ginagamit mo? Ako hindi ko pa nabubuksan. Hindi pa nabubuksan? Hindi, kasi okay naman yung ano phone din dyan, diba? Ito. Kaya nga, diba? Nabuksan. Oh, di ba? Kasi nga, diba, ano yung ating filter, hindi ma-achieve. Hanggang ngayon, Android na, phone pababa, ay, super na Ang ganda. Ang ganda. So like, See you back. Yung ano mo? Oo, see you.
Ayan, kainan yung mga bata, guys. Nagluto si Tita Rice ng spaghetti para sa kanila. Oh, yum. Yum. Grabe naman na pag ano eh. Oy. 4 hours. Inanon siya, pinagkaitan siya ng sauce. Baba, may lasa pa ba? Kaya pa, sis. Kaya pa. Kaya pa? Ang putla-putla lang sa'yo. Dapat iba yung ano niya, pasta. Yung ano, malaki. Oo, yung parang penny ba? Ayan. Oh. Yeah, kain. Sarap. Say thanks, Tita Rice, Tito Dan. Dito na yung food namin. Nag-order kaming mga girls na Filipino food. Hi! Thank you po. Good evening po. Oh, can you help me? Medyo nag-leak lang po yun. Ah, nag-leak? Okay. Okay po. Okay, thank you. Salamat. Okay po yan, nag-leak lang lang. Okay, it's alright. Thank you. Okay, go. Did you pay? Yeah, we did pay, Kuya. Did you pay? Yes, ito yung food namin. Ano nga itong in-order natin? Tapsilog. Tapos, pares, di ba? Here na, here. Kain na tayo, guys. Ito spicy garlic tapsilog. O, di ba? Umaga na. Pero gabi po to, gabi. Dinner. And may tapsilog din kami. Ah, hindi tapsilog. Ano ba yon? Pares. May pares kami. Kain, guys. Ang bait ni Kuya, no? Galing nga, kanina to? Si... Parikyu po. Ito. Malapit to sa amin. Ito? Saan sila Holden Hill? Ano siya, guys? First time ko ito matry. Naglalaway ako. Sarap yan. Nautusan kasi natin yung gabi mo. Ano? Sarap. Sarap. Thank you po. Bumili kasi sila ng ano, guys. Ay, ang sarap ng tapsilog. Bumili siya ng coco. Ang pusa namin si Neil. Oo, coco. Do you wanna go to the love? I'll give you to the okay? Yung spicy sa'yo naman ay? Aha. Hindi, ma'am. Okay lang. Huwag na mag-finger, guys. Okay lang kasi ano, yung marami tayong pinggan yung baso. Sarap. Masarap na eh. Sarap. At saka hindi dry ba? Oo, hindi siya dry. Kasi minsan tapsilog dry eh. Ito hindi. And malambot. Yeah, malambot siya. Masarap na yung ano. Niluto pa talaga to para sa akin. Sa amin talaga. Sarado sila. Bait ni Kuya. From there, alright, ready? Okay. Uy, wait sir. How am I going to do this? Don't look. Don't look. Just tell me when I get to there. Ikaw magsabi mag-stop kung nandun na siya sa ano, lukul-lukunan mo. Nakikiliti. Stop! Alright, look. Hindi pa. Hindi pa umabot. Hindi, konti na lang. I done it to Zach. Uwi na kami, guys. Kaya ang gulo-gulo na. Uwian na. Guys, dito na kami sa hotel. Time check is 11:04 na, guys. So, end ko na yung vlog. Yun na yung vlog natin for today. Thank you, guys. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night. Bye. Good night, kids. Nagbibis na sila. Good night. Good morning, guys. Today is Monday, May 2. And, ayan, pauwi na kami. Sinuot ko na lang yung t-shirt na gamit ko kahapon. Kasi, wala naman kayo pupunta, guys. Sa car lang kami and uuwi na. So, yeah. Is this a baseball? It's like a baseball. Say good morning. What? Good morning. It's like, Guys, look what I got. We're matching with Chris. I'll show you. Let me get it. What is yours? what's that? It's a basketball. Where you get it from? At the party. Oh, at the party. I want to see how Okay, yan squishy na si Johnny Boy. Uwian na, guys. Uwian na. Dad, the food's give me more. Anong oras na ba? What time is it, Han? 9. Last night. 9:15. Yeah, I've got the one. Uwi na, guys. Uwian na. Ay, seatbelt ko. Show it. Okay, magas lang tayo, guys. Magas. Yung araw, nasa harapan ko sana. Mamaya mag-change. Copyright tayo.
we're standing on our own. On the beaten track, we lost ourselves and wondering which way to go. Can you tell me what to do? 'Cause I can't leave without you. No reason to deny that we've gotta try again. Stop kami dito guys kasi kasi dyan ng breakfast. Ako ayoko. I'm coming. Okay, Tic-tac. TikTok for Zaki. Wait, peppermint. Please. What? Orange actually, please. Please, okay. Ayan si Kuya. What's that? Yeah? wedge? Yes, Chicken? please. Thank you. They're like chicken nuggets, not wedges. Yeah, wedges, yeah. So, TikTok and TikTok. How about you, Holly? Wedges, Skittles. Where's Daddy? Daddy's not here yet. Ayan, kain muna kami, guys. Breakfast. Ayan na si John. What you got, babe? Doon siya sa labas kumakain, no? 11:58 guys, dito na kayo sa Keith. Dito kayo magla-lunch. Ayun na yun si Johnny po. Sa baba. Nakapagnapa ako. Okay, let's go. Let's go. Mom. Sa mga bata lang yung nakuha ko. Yung sa akin kasi niluluto ko guys yung chicken. Yung buto-buto. Ayan, alams na si Sag. Did what I got? I got Sorry. chicken and avocados. You like it, right? I got the lobster. Yeah. Nagdadrive na ulit kami guys. Ayan na yung ating chicken. Kumuha ko ng 5. Yung ribs, tsaka may isang drumstick, tapos upgrade yung chips. So, kain muna kami habang nagdadrive. Time check is 12:22. Tapos na kayong kumain and si Sagtanan. Busog yan. Music na kami guys. Tulog si Sag. Bahay na kami guys. And may isang box ako dito. Ayan, box. I think sa akin to. Personal use. Sa akin yan, from Korea. Finally, we're home guys. We're back. And ako, dami kong gagawin. Maglalaba pala ako. Maglalaba din ako guys ng mga gamit namin na dinala sa Adelaide. And you're right, yeah? Yan, ayan. Labahan. So, i-end ko na yung vlog. Continue ko na lang to pag may ganap kami, guys. Kasi ako, ang gagawin ko yung iniwan ko ditong mga kailangan kong i-invoice. Then, maglaba muna ako. Mag-edit din, mag-i-invoice ako after or bukas. So, yun na yung vlog natin for today. I-continue ko na lang kasi wala naman masyadong ganap nung pauwi kami, guys. So, yun na, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Bye guys! Guys, nagbabalik. Di ba nagpaalam na ako sa inyo kanina na sabi ko, i-continue ko na lang tong vlog sa mga susunod na araw kasi wala na naman kaming ganap. I-unbox na lang natin yung bagong dating na box na galing Korea. Hindi po yung paninda. Para sa akin po yun. So, i-unbox natin kasi excited ako kung anong mga laman nun. And yung mga bata, nandun sila sa labas, nagkikik ng footy. And si Holly, gamit niya yung water gun na nakuha niya dun sa birthday ni Willow. Doon sila, Andun sila, nagkikik sila ng footy. Ayun si Sak. Yan si Kuya andun sa dulo. Si Holly, ayun. Nagre-refill na siya ng tubig niya sa kanyang water gun. So, mag-unboxing na lang tayo. Ito yung box, guys. Malaki to compared dun sa in-unbox ko sa inyo nung Friday. Kung baka kayo umalis. Papuntang Adelaide. Unboxing again. So, etong mga damit, guys. Nilalagay ko na to dun sa... Kung maalala nyo, may binili ako sa IKEA yung white na parang storage box. Yung may zipper. Anong tawag? Yung parang cubes. So, yun. Ooh. Ano to? Hindi ko ito minan. Bakit may ganito tayo? Baka pa ano niya to? Pa-freebie niya sa akin. Pa-freebie niya siguro to sa akin. Hindi ko to naman. Siguro bigay niya to sa akin. Ay, ang cute naman. Parang ano siya guys, robe. Ang cute. Oh, thank you. Again, eto galing to sa Yodge Closet. Meron ditong pare-pareho lang ang design, iba-ibang kulay lang. Kasi parang minine all colors ko sila. Unahin natin para makita nyo. Suit ko. Ito yung suit ko kahapon guys. Kasi nga, sabi ko sa inyo, sinot ko ulit siya kasi wala naman kaming pupunta. Nasa car lang naman. So, ayan, nakita nyo, unboxing tayo. And, eto, galing din to kay Yodge Closet, guys.
Ito ay yung inspired na CC na nilalagay nyo lang dito. Basta inyong mga blazer. So, meron akong dalawang binili sa kanya. Isa ito. Yan yung kanyang design. And yung isa black. Parang pareho lang. Tapos yung isa black lang. Kasi marami akong na-mind sa kanya na mga blazer na Chanel inspired. So, bumili ako ng ganito rin sa kanya. Oops, di nyo makikita ang maayos. Ayun, kita nyo ba? Ayan yung isa. So, white and black. Ay, yung isa may pearl. Malaki yung pearl niya dyan, oh. Ilagay natin ito ba matusok. And, kung nakita niyo sa Instagram ko, may post ako doon na naka-jeans ako na mayroon tayong pa-belt na may bag. Silver yun. Ito naman gold. Ayan. Chanel inspired din siya. Nakita niyo ito, nasuot ko sa jeans. So, meron tayong silver tsaka gold. So, ito yung gold. And, sinabihan ko siya na huwag niya akong bigyan ng freebie na bag. Kasi, ang dami-dami ko ng bag. Hindi ko naman yung magagamit. So, eto guys. Hindi ko alam kung inspired to. Pero, ayan. Isa to. Tapos, meron siyang belt. Meron siyang belt. Ayan, yung belt niya. Parang native belt lang siya. Hindi ko lang alam kung anong inspired siya. Pero, maganda yung tela niya. Ibalik ko siya sa plastic kasi hindi ko pa naman sila susuotin. And pag hindi kasya sa akin, baka malay nyo, ilagay ko dun sa aking online selling. Pag malalaki ba. Kasi, ang size ko guys, paiba-iba. Depende. Ito naman, ganito siya guys, oh. Meron siyang nakalagay na love more. Ayan. Kasi winter na dito. So, bumili ako nito na lahat ng colors minayin ko nito. So, yung tela niya, okay lang. Soft yung yung tela niya. Hindi siya ganun kakapal. Tamang pang spring or autumn. So, yan. Tapos, ito yung lahat talaga. Lahat ng colors minayin ko. So, meron tayong gray. Buksan ko pa ba? So, nakalagay dito, Gossip Girl, made in Korea. Yan. Silver. Gray. Meron tayong black. Ayan. Maganda yung tela niya kasi ano siya, cotton siya guys. Hindi siya ganun kakapal. Tama lang. Ay. And meron pa akong box na parating galing sa kanya. Meron pa. Hindi ko lang alam isa o dalawa pa. Parang every week. Para every week. Ayan, white. I like white. Ayan. So, yan guys. Iba-ibang kulay ng Love More. And then, eto, yung isa dito kay Kat. Yung isang Mickey. Hindi ko lang alam kung alin. Tanungin ko si Kat. Pinasabay sa akin ni Kat yung sa kanya. Buksan ko. Hindi ko alam kung ano yung sa kanya. Ah, hindi. Akin pala to. Akin to. Ito yung dress na black na Mickey. Pero mayroon dito si Kat na t-shirt. T-shirt na Mickey. So, yan. Mayroon tayong Mickey mahaba. Ano siya? Hindi siya yung Disney talaga. Nakalagay ink. Or, yeah. I-N-K. So, hindi siya yung Disney. Kasi mayroong Disney talaga. Disney World na brand. Ito, hindi siya Disney World. Pero, si Mickey ang naka-print. So, ibalik ko lang to sa kanyang plastic. And eto, nakita nyo na to. Meron ako nito. Bumili ulit tayo. Brown and black na DIOS. Kasi maganda siya. Eto naman. Nakita nyo na sa Instagram to. Eto yung naka-jeans tayo. Tapos naka-belt tayong silver. Tapos, yung parang sitter na BB. So, mayroon ulit. Nadoble siya guys. Kasi akala ko wala pa. Kaya ayan, nadoble siya.
And feeling ko, mayroon pa dun sa isang box. Adik lang. Nakalimutan ko yung mga minamind ko sa kanya. And eto, ayan. Dress siya na, hindi mo maintindihan na cotton. Pero dito, iba yung fabric niya. So, very unique. So, kaya minayin ko siya. Malaki, siguro malaki to sa akin. So, we'll see kung ilagay ko siya sa aking live selling. Eto, ipabid ko siguro siya kasi medyo pricey guys ang Korean na mga damit. Especially yung mga VIP na tinatawag. So, siguro eto, pag linagay ko to sa aking live selling, ilalagay ko yung price, original price niya, tapos, yung kanyang shipping, i-divide ko ilang pieces to. Tapos, dagdagan ko lang kung magkano yung shipping. Tapos, yun yung start ng bidding. Siguro. Hindi ko pa sure. Depende pag, baka malay nyo, magustuhan ko rin to. So, yung mga hindi naman sa hindi gusto. Yung mga doble-doble ba. Tapos, yung iba na malaki sa akin, ipapabid ko siguro. So, depende. Kung may gustong mag-bid. Kung ayaw, di, I will keep it. So, ganun lang. And eto, maganda to. Ano siya guys? Akala nyo para siyang, wait, buksan lang natin. Minayin all colors ko rin to. Meron siyang malaking letter na H dyan. Hindi siya Hermes. So, ayan siya guys. Meron siyang letter H na malaki. Heaven ang nakalagay. Ayan, heaven. Pero para siyang Hermes, pero hindi. Pero ang ganda ng tela niya. So, ito, siguro akin lahat ang kulay na to. Kasi, malamig na dito. So, mine all colors. Tatlo to. Tatlong iba-ibang kulay. Meron siyang black. So, wag ko lang buksan na. Meron siyang black. And gray. Or green ata. Gray and green. Gray and green. Hindi, black pala guys. Meron siyang black. And merong green or parang army. Huwag ko nang buksan lahat. Kasi gusto ko etong gusto ko, yung elephant na pants. Nagkasya ako guys sa small. So, hindi ko pa kasi alam kung kasya ako sa small. So, nag-order ako na iba-ibang size. Merong large, medium, tapos yun nga, small. So, eto guys, ano siya? Elephant pants. Ayun, laki siya. Pero, meron siyang ganito. So, pwede mo siyang i-adjust. So, ma-adjust mo siya to small. Ayan, meron siyang dalawa dyan. So, pwede mo siyang higpitan. And same dito. So, pwede siya maging small. Kung large man siya, pwede siya maging small. Ganyan ang itsura niya. Basta, abangan nyo na lang to sa aking Instagram. Instagram. Pero mamaya, isukat ko to. Pero abangan nyo yan sa aking Instagram. And meron ako mga bags din na mga binili sa kanya. Maingay. Ano kaya ito? Nakalimutan ko. To be honest, nakalimutan ko na yung mga minamind ko sa kanya. Kasi, wow. Eto guys, bodega. Si bodega to guys. Si bodega inspired. Bodega. Ayan, ang cute ng bag. Ang ingay niya nga lang. Ayan siya, oh. Bottega. Tama ba? Ayan. Tingnan natin yung loob. Paano ba ito buksan? Hindi siya nihila, guys. Ano siya? Para siyang pinapasok dyan, oh. Hindi siya hila. Hindi siya magnet. Ayan yung itsura niya. Ayan. Ganda yung quality niya. So, ganyan. Diba? So, meron tayo. Ilan ang bag ko naman sa kanya? Maingay nga lang siya. So, pwede siyang ganito. Bit-bitin. Yung chain niya, guys, maganda. Makapal. Hindi siya yung basta maganda. Hirap explain. So, yan. Meron tayo again. Meron ulit tayong bag. And another bag. Hindi ko tiyata ito naman. Mayroon naman siya sa akin na pa-freezing bag. Akala ko wala na kasi usually nasa ibabaw yung mga bag. Ngayon, nasa gilid-gilid.
okay. Ang cute. Hindi ko to na-mind. Pero binigyan niya ako ng bag na transparent. Ang cute naman. Gusto ko to. Transparent. Thank you. Nasaan yung gunting ko? Yung gunting tayo. Transparent siya, guys. Oh. Ay, ang cute. Gusto ko to. Wala siyang price. So, ibig sabihin, kasi sinabihan niya ako, pag walang price yung bag, bigay niya raw sa akin. Kasi sinabihan ko siya, huwag niya na akong bigyan ng maraming bag. Kasi marami siyang pa-freebing bag. Hindi ko naman yun hindi ko yun magagamit. Sayang lang. Kaya ang cute. Transparent siya, guys. O, diba? Thank you, Yoch. Ang cute naman. Yung channel, di ba, mayroon silang yung transparent na channel na bag. Mahal kaya yun. So, ito na lang. Meron tayong transparent na bag. Okay, more bag. Ito, may price to. So, na-mine ko to sa kanya. Pag may mga price is, ibig sabihin na-mine ko sa kanya. Ibalik natin to dito. Dami na nating bag. Yung mga bag ko dyan sa closet, hindi ko na sila masyado nagagamit. Yung mga original kong bag. Okay. Ito, cute din siya, guys. Oh, Chanel inspired, pero wala siyang CC, guys. Inspired siya, pero wala siyang logo. So, ang ganda ng quality din. Ayan, oh. Ano natin? Yun ang maganda. Inspired siya, pero wala siyang logo ng Chanel. Ulitin natin na yung yung plastic para anong kulay niya, guys? Para siyang up. Matay yung ating guys, kasi 16 minutes na siya. So, namamatay talaga siya pag mahaba na. Ayan yung kanya itsura sa loob. Chanel inspired din siya, guys. Pero wala siyang logo. Ayan. Yung double, double flap. Ayan. So, pwede siyang ganyan. Ayan, pwede rin siyang habaan. Si kuya siguro nasa taas na, yung bola siguro napunta sa roof. So, ganyan, guys. Yung hardware niya magaganda din. May mga plastic pa. Basta yan. Okay. So, another bag. Lagay ko siya dito. Tapos, ayan yung sa likod. Ayan. Wala siyang amoy. Kasi minsan, di ba, yung parang yung fake talaga, amoy na parang gas. Ito hindi. Walang amoy. And walang logo. Ayan, wala siyang logo. Again, another bag. Hala, malulobat naman. Another bag, guys. Malulobat na naman. Nagbi-blink na, guys. Balik ako pag nalobat. Kanina namatay dahil nag-16 minutes na siya. Ano kaya ito? Nakalimutan ko to, guys. Balit na balit siya. Maliit lang siya eh. Okay. Grabe yung pagkabalot niya. At hindi siya... Ayan! Alam nyo na to. Inspired din siya. Yung mini, maliit. Yung maliit na Birkins. Yung maliit lang siya. Alam nyo na yan, guys. Oh. Hermesan. Cute lang kasi siya. Kasi, ayun oh, sobrang cute. Ayan. Makikita nyo na lang to sa aking mga OOTD, guys. Kasi gagamitin natin ang mga to. At least ito hindi ingatan. Pangharabas. Pangharabas pa. Tapos meron siya dito. Ayan yung chain niya. And yung padlock. Padlock talaga. Ayan yung key. And then yung, ayun yung lock.
Ayan. So, ayan, Kelly. Si Kelly. So, lagay natin ito muna dyan. Ang cute. Magaan lang siya, guys. Tapos, ang ganda yung quality. In fairness, magandang quality niya. Oh, ayan. Pangharabas ba? Pang forma-forma. Okay. Eto. Malulobat ako. T-shirt siya na. Oversize. Ang cute. Ay, nandito yata yung mga cute na. Ayan. Basta yan. Meron na naman na bag. Ano to? Anong bag to? Nakalimutan ko yung... Ay, ang cute nitong bag na, guys. Minayin ko talaga to. Nakalimutan ko yung pangalan niya. Cute to, guys. Kakaiba siya. Meron akong bag dati na ganito ang print. Ganito. White and black ganito. Sino na nga to? Nakalimutan ko yung ano niya. Ayan yung strap. Kakaiba siya kaya kinuha ko. Binili ko kasi nag-iisa lang siya ata. That time. And ako naka-mine. Nakalimutan ko. Maganda to. Cute siya. Tapos green yung handle. Ayan yung dito, guys, sa gilid. Ayan, mayroon siyang parang mga stud na blue. Ayan. Basta kakaiba talaga siya. Kaya minayin ko siya. And cute din. Ganda ng quality. Ayan yung sa loob. Ayan, mayroon siyang ganyan dyan. Magnet siya. Gusto ko siya kasi may iksi. Ayan, guys, ang cute. Ayan, nakalimutan ko yung pangalan niya. And ano pa to? And meron siyang malaking strap. So, mayroon kang choice. Kung gusto mo yung, di ba nauuso ngayon yung mga kakapal ang strap? Ito, mayroon din na makapal. So, pwede mo siyang palit-palitan kung anong gusto mo. Kung ano bang mood mo that day. Ito nga, yung bag, naalala ko na yung pangalan niya. Hindi ko lang alam kung tama ang pronunciation natin. Ito siya yung Jack Moose bag na inspired siya, guys. Ayan, And hindi ko na muna siyang i-adjust kasi medyo matatagalan tayo. Pero yeah, ganyan. Gusto ko siya kasi may black and green. Wala lang. Unique lang. Okay. And, kinuha ko rin to nung nalobat. Kasi, hindi ko to na-unbox sa inyo. Kasama to dun sa isa sa in-unbox ko sa inyo nung Friday. Nakalimutan ko kung ano to. Ay, wait lang. Ano kaya to? Na-mind ko rin to, guys. Ano kaya to? Ang dami ko ng maliliit na bag. Cutie lang, guys. Mga cutie bag. Okay. Ano lang siya? Same lang pala nung isa. Iba lang yung kulay. Kasi ang cute! Cream naman to, guys. Cream. Cream or white. So, meron tayo nito. And, ayan. Inspired siya, guys. Pero, very good ang quality niya. Pangharabas niya. Alam mo yun, yung hindi mo kailangan ingatan, ganon. Okay, next. Ito yata yung isa dito kay Kat. Kasi alam niyo naman si Sisi Kat. So, huwag natin tanggalin yung kanyang price. Kasi ang isa dito ay kay Sisi Kat. Hindi ko lang alam kung anong kulay yung kanya. Tig-isa kami, si Mickey. Paborito ni Sisi Kat si Mickey. Ayan. Ito, Disney ba? Hindi rin siya Disney. Yung brand niya hindi Disney, pero si Mickey. Yeah, Disney pala, guys. Sorry. Disney. Pati yung isa kanina na pinakita ko sa yung Mickey Mouse. Disney pala siya. Nasa likod pala. Pareho sila IN key. Pero nandito pala. Original pa siyang Disney, guys. Disney original pala siya. Sorry. Original. Pati yung black. Yung kanina yung dress na Mickey. Akala kasi nasa likod niya yung Disney. Ayan. Ito yung nakita ko. IN key.
So, hindi ko alam kung alin dito yung kay Kat. Tawagan ko. I-text ko mamaya. Very soft ng pagka-cotton niya. So, wag natin itanggal sa sa plastic. Kasi nandito yung mga price nasa, ayan, nasa tape. So, yung isa gray. Ito naman, may 9 all ko ulit, guys. All colors. All colors. In all colors ko talaga yung mga t-shirts. Katulad dito, meron akong black, white, and brown. Ang ganda yung tela niya kasi. Ito naman si Vogue. Ayan guys, Vogue. Ayan, matigas yung ano niya. Ito. Ayan, para siyang foam. Para siyang foam. Ayan, Vogue. Vogue, Vogue. Vogue, Vogue sarado. So, mayroon tayong cream. Huwag ko na buksan lahat, guys. May kita nyo na lang to sa aking mga vlog or sa aking Instagram. Hindi pa kayo nakapalo. So, meron tayong cream. Meron tayong black. Sige na nga, pakita ko na sa inyo para makita nyo na yung anong itsura ng black. All colors talaga siya. Ito yung favorite ko, white. Meron tayong Vogue white. Ano siya? Malaki siyang t-shirt, guys. And eto naman, all colors ulit na t-shirt. Ayan, Chanel inspired yata to. Ayun, makapal siya. Pareho ang tela niya nito. Etong suot ko, makapal. Ayan yung kanyang... Ito para siyang ano, hindi ko alam kung paano siya explain guys, pero maganda yung pagkalagay sa kanya. So, mayroon tayong black. Ganito sa jeans, no? O kaya shorts, kahit skirt, kayo nang bahala. Mayroon tayong white, gray, pink. Okay? Yan. And meron din akong binili na ito naman, Chanel inspired ulit. Iba-ibang kulay ulit. Minayin ko lahat ng colors. T-shirt. Pero iba naman yung design niya. Asa na yung... Ang dami kong t-shirt. Ayan, maganda rin siya kasi makapal yung kanyang tela. Hindi Chanel ang nakalagay, guys. Chance ang nakalagay, pero Chanel inspired siya, guys. Chance. Tapos, yung mga beads, tingnan ko lang, i-check ko lang kung pareho dito, kung naka-stud. Yes, nakita nyo yan. Etong beads, or yung mga pearls, naka-ano siya, guys, naka-stud siya dyan, oh. Kaya, kahit i-washing mo siya, hindi siya matatanggal. So, makapal din to. Tapos, eto, ang ganda. Basta maganda, hindi ko lang alam kung paano i-explain sa inyo. Maganda yung kanyang pagka-lagay. Tulad nito. Ito rin, stud din to. Nakapako. So, meron tayong gray. Ganda. Ala, sumasabit. Masasayang yung aking ano. Kailangan ko na magpa-SNS kasi natanggal na yung kuko ko. Guys. And sumasabit na siya. And syempre, mawawala ba ang white? Pag may white, di pwedeng maiwan ang white. Pag available. Pero pag wala eh. Meron na ba ako nito? Alam nyo guys, minsan feeling ko na doble-doble ko na yung mga namamind ko. Ayan, ang ganda rin nito. Same lang doon, pero white siya. Ayan. Ang kapal ng tela niya. Gossip Girl. Ang ano niya. Ang etiketa. So, wag ko na ipakita yung black guys. Pare-pareho lang naman. Iba-iba lang yung kulay. Kasi ang haba na ang unboxing natin. Ang haba-haba na. And eto, t-shirt na malaki. Ayan. Ano siya? Ganyan. Sweatshirt. Ang tawag dito guys. Ayan. Manipis lang siya, hindi siya, gusto ko lang kasi yung print niya. Ayan, kakaiba. Oh, you don't want some.
No, I don't. I'm not. Sorry, I'm not doing live selling. A hole. Yeah, whole only. Is it nice? Yeah. Yeah. Who went upstairs? Up the roof? Wait. How did you go there? There's a bin there. Take off my shoes and socks. And Climb the then bin. you climb up? On there and then just lift myself up. Yeah, I get back down that way. How did you go down? So Jump? I get down from over there, and there's this hole. Yeah. So I put my foot on that wood bit and then just climb on the bin. My goodness, Aki boy. Not slam. And Oh. Holly was crying. Why? She misses Isla. Huh? She misses Isla. She misses Isla. She cried. May daw siya, namiss daw si Isla. Magkikita naman kami noon. Sa Sabado, baka pumunta ulit kami. I like goose. And eto, may 9 all ulit. Oh, what's this? Yeah, that's from the box. Mommy. What you got today? Yeah. Is this a naughty? Oh, it's not. No, it's not OD. It's like a bathrobe. Oh. And eto guys, ang cute. Ang cute niya, oh, masa pink. Ayan Imagine siya. if you got a naughty. Mom, Holly's here. Yeah. Malaki siya guys. Parang oversized. Tapos ganyan yung print niya sa likod. So mayroon akong black. Minayin ko rin yung all colors. Black and white. No, I'm not having this. I already told anyway. So meron tayong black and white. Mom, is that a large one? Ha? Is that a large? What? I don't know. Free size maybe. Well, I'm trying it. If it fits me perfect, you're gonna get me a That's a large one. girl's one. No, it's blue. It's not. It's It's unisex. got pink on it, right? That's what it says. I'm just trying it. Yeah, try it. Sa. And then if it fits, you're getting me a large. Yeah. Oh. I just like a bunny. Oh, cute. That's what Audis are for. Big Let me see, long guys. ones. I-vlog natin. I'm getting a man. That's not Udi. That's. Let me see some. That's a rope. Mom, Audis are for a Can long- you do arms out, please? That's what Audis are for, long stuff. Nice. Look at me. I can't see you. Look at your ears. Oh, it's not perfect. Nice. You like it? It's comfy, isn't it? Oh, my neck. Si Kuya. Holy, that's a robe. I want to wear it. I'm cold. Oh, diba? What's wrong, Sak? Oh, you know, you can do this in Udi's. Yeah. Sa camping kasi namin, bibili kami ng Udi. Ay. I won't be needing one if I get one. Huh? And this is the white one. Ano siya, manipis siya, mas makapal yung t-shirt ng Chanel. Ito manipis. Mom, you can Yeah. wear this for anything. Cute siya, no? You Yeah. can wear this for anything. Cute siya. That one's better than that other one. Oh, careful with my cutie bags. Ang cute. Ang cute ng mga little bags. What the? What? Why is that a good color until this color ruins it? Good. Oh, sabi ni Sak, why this is good color and this one ruin it? Kasi may green. Why? You don't like the green? It looks nice. The green looks good, but it doesn't match. Doesn't match daw, green and black. Oh, Holly, come Makes here. sense. Pero cute kaya. Busted. I'm having it. Okay. Ang haba na ng ating unboxing. After that, can we look at Udi's? Yeah. Maghanap kayo ng Udi para sa aming camping, guys. I might get a new one. Okay, marami-rami pa to. And meron tayong... So you went all through this. That's all mine. That's not for No, selling. but no, That's done. That's done. And eto na naman, Chanel inspired din daw, sabi niya. Ayan, Paris. Makapal din yung t-shirt, yung tela niya. Iba naman yung kanyang brand. YT Story, ayan. And yung kanyang pa-pearl, tingnan natin kung naka-pako. Yes, ang galing, oh. Naka-stud talaga siya, guys. Naka-pukpuk talaga siya dyan. Hindi siya tahi, hindi siya dikit, kundi, ayan. Nakapako. Nakadian pala, stud talaga siya.
So, meron tayong black. I like it. Gusto ko siya kasi very, parang unique lang sa mga t-shirt. So, meron tayong black. Tingnan natin kung ano pang kulay ang kinuha natin. And meron tayong, isa lang pala yun, guys. Wala pala siyang all colors. Mom. Yes, you can pick that one. Meron tayong white. Pero may ano siya, flower. That has a dot thing. May, ang paper niya naman, guys, parang siya, parang necklace. Ayan. Mom, Oh. is this going live on YouTube like right now? And eto naman, tahi siya, guys. Nakatahi siya. Compare dun sa iba, nakapako or nakastud siya. Ayan, tahi ito. Nakatahi siya. Pero ang cute niya, oh. May pakwintas siya dyan. Medyo manipis siyang konti. Itong t-shirt nito, medyo manipis. Naputol, guys, kasi 16 minutes na siya. Pag 16 minutes na, puputol talaga. Okay. Meron naman tayong all colors. Minay ko naman all colors, guys. They're all the same. Yeah. Channel inspired ulit. Makapal din. And meron din naman siyang mga pa-pearls. Oh, perlas ng silanganan. Pero iba naman yung design niya. Tingnan natin yung kanya. Ayan, naka-ano siya ulit. Naka-pako siya dyan. Naka-pako talaga. Ayan. Why does that have Ano talaga siya. Pag ito, mafe-feel kong malamig. Malamig siya kasi nga, yung ano niya, yung silver, guys, malamig siya. Parang siya, metal talaga siya. Makapal din yung tela nito, katulad nito. How long have you been doing this? Oh, Since since you went outside. when we were kicking. Yeah. It's been a while. Okay, another one, gray. The same lang, guys. Iba lang yung kulay, makapal. So yung now tela what niya. the white one be like? Huh? You like the white one? It's just like the same sock. Yeah. Ayan, may puti. My favorite one, white. You like it? The black one's the best one. The black one for sock. I like white. Ayan. Same lang talaga sila. Iba-iba lang ng kulay. May 9 all colors ko lang. Si Kuya tsaka si Holly, naggagawa sila. What are you doing, you two? Kasi masaya sila doon. Ayan. And eto, Coco. I don't like that color. You don't like the color? Ayan, isak ang color pink. Ayan, Coco No, siya. like it doesn't look cool. Ayan, it doesn't look cool daw, sabi ni Sak. Ayan siya, guys. Para siyang hindi ko alam kung ano, naka-emboss ba? Basta tapos, hindi ko lang alam kung paano siya i-explain. Ayan, hindi ko lang alam kung paano siya i-explain. Pero mayroon siyang pa-silver tapos. Ayan. Meron tayong pink. Are you gonna wear that tonight? That funny thing? No. Why am I? Saan ang nabasa nito? Ayan. I'm handing them out. Ha? Doon. I'm handing them. You're handing it to me. Wait, after. Ito yung black. Ito, super cute to, guys. Itong t-shirt na to. May 9 all colors ko din siya. Kanayin ko na yung white. Kasi tingnan nyo. Manipis yung tela ng kanyang. And then, maliit din siya. Parang fitted siya, guys. Gusto ko siya kasi, ayan, tingnan nyo naman. Tingnan natin kung nakapako sila. Yes. Ayan, guys. Naka-ano din sila. Chinagaan talaga siyang. Chinagaan siya na, balik tayo natin. Chinaga siya na, ayan, ipako sila dyan. Nakastad talaga siya. So, medyo manipis siya, pero maganda yung pagkanipis ng tela niya. Mabigat siya dahil sa kanyang mga, ayan, mga bling-bling niya dyan. Ang cute niya, diba? Ito yung pinaka-cute. Ito cute, ito pinaka-cute. Ito, malaki siya. Malaki siya, guys. Compare dun sa una, sa pink. Ang cute din nito.
Kasi may pa-ribbon siya, guys. Oh, ayan, ganyan siya kalaki. Di ba, malaki siya. Yung kanyang mga beads ay, yung beads niya ay nakadikit. So, eto, mga nakadikit. Wala siya dyan, guys. Oh, nakadikit siya. Tapos, may palaso-laso ribbon siya. Tapos, ayan. So, eto, cute siya, oh. Medyo mabigat siya dahil sa kanyang mga beads. Beads siya, guys. Are you bringing some of those colors next week? Yeah, maybe. Bring that, Which one you want me to bring? what's it called? Bring the flower one as well. The flower one. And that one, the pink one with the sparkles on it. The bunny. The bunny. Yeah. No. We'll bring that somewhere. Queensland. Yeah. Are you going to bring the flower there? At what t-shirts you want to wear. Okay, eto yung mga t-shirt last. How many we have? We got We have? They're jeans now. Eto naman mga jeans. Okay, meron tayong jeans. Yung nakita nyo yung una maganda yung fit nun sa akin. Eto naman, high waist din ulit siya. Pero parang pa. They look short for you. Ayan, meron siya ditong ano guys. Iba yung design niya. So, makikita nyo na lang yan sa Instagram. Sa Instagram or sa mga high-waisted siya guys. Very high-waist. Short for you. Short? No. It looks short. Okay, where's the other? Large naman to. Large siya guys. Ayan. Punit-punit at punit sa puwetan. Ako na talaga. Sabihin ni Jan, bakit mo yan? Bakit mo nakita ni Jan? Sira na, binili mo. Okay, where's the other one? Ayan. They all too short. Too short for me. So, eto, iba yung, asa na yung isa? Where's the other one? Eto, medyo light yata to. Pareho lang yata nito. Pareho yung design niya. Hindi. May buta. May ano pala to? May distress siya sa, dito ba sa baba? So, yan. Lahat to high waist, guys. So, yan yung ating bagong box na galing sa Korea, guys. So, siguro hatiin ko to sa dalawa kasi medyo mahaba. Hindi medyo mahaba talaga. So, yun na guys. Thank you. And, yeah, nabili ko to lahat sa Yodge Closet. Pati yung ating mga cutie bags. Ayan. So, yun na guys. Thank you. Come on, let's close the vlog. Ito na i-close na natin yung vlog. Yeah, I will do vlog. But, today, that's it. Kasi, mag-ano ako guys, magluto ako ng rice and then mag-invoice na ako. Mag-start ako mag-invoice. Kasi nakita nyo naman yung aking mga, ano doon, mga napamay natin nung last live. Okay guys, thank you guys. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Good night. Good night. Yeah, bye. Bye guys. Good night. So, ayan yung mga kalat. Mom, what happened today? Just tell me who you see, 'cause I think I do. Want you next to me.